Hello mga sir. Meron tayo dito nire-repair na isang radyo. Isang walkie-talkie pero radyo pa rin to mga sir. Problema nito mga sir is mahina yung audio na lumalabas dito sa kanyang speaker. Bali di niya maririnig ng maayos yung kausap niya. So ngayon, binuksan natin, binaklas natin lahat. Bakit? So noong una mga sir, ito yung kanyang amplifier, audio amplifier. Dito yung nakakabit ng speaker. Chinik natin mga sir. Pag dito natin nilagay yung speaker dalawa, okay, malakas. Pero pag dito nasa speaker terminals mo, mahina. Ngayon, baka ito yung problema, yung audio jack niya. Pero hindi naman. So ngayon, chinik natin ng mabuti. Ito siya mga sir. Ito yung problema, ang 10 volts 100 by 10 na electrolytic capacitor. Tingnan nyo yan mga sir, kahit nasa times 100 tayo, walang palo. Wala, di ba? Wala po, di ba? Ngayon dito tayo sa bago. Ito yung bago mga sir. Oh, di ba may palo? Oh, di ba may palo? Ngayon ang problema nito mga sir, ito lang ang capacitor na to. So buti at nakakita tayo ng ganito klaseng capacitor. Meron tayong stock. Kasi mahirap yung kanyang lagayan dito sa loob. Oh, dyan lang. Ngayon, kakabit natin to. Check natin. Ay, mali. Mali yung pagkakabit mga sir. Dapat dito sa kabila. Okay. Ayo. Kato. Shopee mo, Shopee. Doon sir, doon sir. Sila sir. Two 6 7. Yan mga sir, kakabit na natin to. Yeah, parang maabutan. Dapat mataas pa mga sir, mataas. Kulang pa. Kasi abot siya sa mga sir. Napag-compact kasi ng loob nito mga sir. Hindi basta-basta maglagay ng ng pyesa. Pulis nga pala may-ari nito mga sir. So,
pulis po may-ari nito. Pinilala dito sa atin para ma-check bakit daw mahina yung ano niya, yung tunog niya. Ayan, check na natin. So, binalik na natin mga sir. Yan na po. Check natin kung mag-okay na ba siya mga sir. Tingnan natin kung mag-okay na yung kanyang tunog mga sir. Ayan, ito yung kabit muna natin yung battery terminal. Yun, nagkabit na. Lagyan natin ng screw. Ayan, lagyan na yung screw. So, titest natin yung speaker niya kung malakas na ba mga sir. Muna natin mga sir. Makakaiwan na. So, tingnan natin mga sir. Ayun, malakas na mga sir. Okay na. So, okay na mga sir. Malakas na siya. Problema na naman tayo sa kanyang display mga sir. Sabi ko lang nga ba eh. Yan yung problema mga sir. Ngayon, isang problema na naman to. Yung kanya display.
bumalik sa dati. Ayun, bumalik sa dati mga sir. Okay na. So, ngayon, lapitan natin tong dito. Yung spring. Tapos, siya mga sir. Yan. Ganyan po yan mga sir. Tapos, i-check natin to ngayon. Tingnan natin kung maririnig ba tayo ni sir. Kung abot to kay sir. Ayun, ikagabit natin tong
Okay, kontakin natin si sir. Ruben. Okay natin. Sound check. Sir, okay na ang radio. Hindi siya kabate. Hindi niya tayo narinig mga sir. Siguro malayo. Walang bass kasi ito mga sir. Parang okay lang mga sir. Pero naproprogram din to mga sir ng ng channel. So okay na mga sir. Maraming salamat po. Ito lang po yung sira mga sir. Yan. Okay.